Hi, Christine. Excited ka na ba sa tour? Sakto lang. Anong sagot yun? Eh, kasi medyo malaki yung kailangan pera. Nagtitipid nga ako eh. Wala mo ng fried chicken. Ikaw pa ba? Ikaw ang mapera sa atin dito. Naku, stop soy lang ako. Uy, mukhang masarap yung binili mong ulam ah. Pahingi. Ikaw talaga? Malapit na tayong gumraduate sa college, di ka pa rin nagbabago. Sige na ha, kaunti lang. Ito naman oh. Masyado mo namang mahal yung mga taba mo. Grabe! Ito manghihingi na nga, tatawagin pa akong mataba. Dami mo sinasabi. Kailangan mo ko bigyan yan para masagot ko ng maayos yung mga tanong mo. Ibang klase ka talaga. Nag-iisa ka? Sarap ditong minudong nabili mo ah. Uy, alam mo ba na magkaiba ang minudo ng Mexico at Pilipinas? Huh? Kasi nakakain yung sa atin. Sa kanila kumakanta. Sa Puerto Rico yun, hindi Mexico. Ay, bahala ka dyan. O ano na? Handa ka na ba para sa tour natin? Handa naman na yung feelings ko. Expected ko na tong tour na to kasi part siya ng subject natin. Ang hinihiling ko lang, sana madagdagan pa allowance ko para marami akong pera na dala dun. Mas nakakahilo kasi yung walang pera kaysa sa mismo biyahe. 1 linggo din tayong gagala. Ayoko namang kapusin. Sa bagay, tama ka. Mahirap nang ma-negative ka sa budget habang nasa tour. Sana maging maayos din lahat. Sana walang sakuna. Huwag ka namang mag-isip ng ganyan. Medyo napaisip lang ako. Pero alam ko namang walang masamang magaganap. Kumain ka na lang. Kung ano-ano yung naiisip mo eh. Lalo ka palang gumaganda pag nakakain ka na, no? Naku, aasarin mo na ba ako? Tara, game na! Handa na ako sa bardagulan. Yan, ganyan. Lalo talagang lumalabas ganda mo sa bardagulan. Kainis. Tapusin na natin itong kinakain natin para makabalik na tayo sa classroom. Kailangan ko pa tapusin yung assignment. Meron ka na? Wala pa. Pareho pala tayo. Bilisan na natin. Sasama tayo sa tour pero bagsak naman tayo sa ibang subject. Di pwedeng di tayo gumraduate. Gusto ko na talagang makapagtapos. Ako rin naman. Gagraduate tayo kahit anong mangyari. Konting tiis na lang to. Tama. Tiis is the right word. Dear Love, ako si Bernard. Naging kaklase ko si Christine simula nung first year college. Meron pa siyang boyfriend nun. At kalaunan, naghiwalay din sila. Di ko naman siya crush. Pero nung mga last few months namin sa college, may iba akong nararamdaman para sa kanya. Kaya sa tour, kumuha ako ng tiyempo para sabihin ang nararamdaman ko. Umaasa rin ako na di masira yung pagkakaibigan namin. Kaya noong araw ng tour, gumawa ako ng paraan. Christine, ako na dyan sa maleta mo. Ay, sure ka ba? Ay hindi, fake news lang. Ito naman, akin na yung maleta mo para malagay na natin sa likod ng coaster. Sige, ingatan mo yan ah. Siyempre naman, iingatan talaga kita. Ano sabi mo? Iingatan ko tong maleta mo. Akalain mo, konti na lang talaga gagraduate na tayo. Ito na tayo sa tour na inaabangan natin. Pagkatapos ito, graduation na. Tama ka. Sana maging smooth lang ang takbo ng tour natin. Medyo katakot kasi tatawid tayo ng dagat. Never pa ako nakasakay ng barko. Naku, nandito naman ako. Sabihan mo lang ako kung kailangan mo ng tulong. Huwag mo palang kalimutan sulatan yung journal natin, ha? Buti na-remind mo ako. Salamat, Bernard. Wala yun. Sandali, iaabot ko lang tong maleta mo sa likod. Kuya, heto pa po. Salamat po, kuya. Pasok na tayo sa coaster. Sige. Tabi tayo, Christine. Ha? Sige. Ayos. Doon ka sa window seat para makita mo yung view. Thank you. Kumusta? Hindi ka ba nasisikapan? Hindi pa naman. Hindi ka pa naman ganong kataba eh. Ikaw talaga puro biro. Sa'yo na lang tong dalawang chips. Naku, hindi ko tatanggihan yan. Oh, ito. Kaya kita gusto eh. Gusto rin kita eh. Ano yun? Ang sabi ko, mukhang aandar na tong coaster. Mukhang magiging masaya tong tour.
Goal kong sabihin kay Christine yung nararamdaman ko at umaasang sagutin niya ako habang nasa tour. Kaya araw-araw para akong anino niya. Kaya isang gabi nag-rehearse ako kung paano ko sasabihin sa kanya lahat. Halos di ako makatulog. Kinabukasan, niyaya ko si Christine na kumain sa labas after ng itinerary namin nung araw na yun. Pumayag naman siya. Kaya kahit kabado ako, nasa isip ko talagang magtapat na. Hindi na pwedeng ipagpaliban pa. Nakakapagod yung ginawa natin ngayong araw. Oo nga. Pero at least tapos na. Kaya nga, Uy! Salamat sa libre mo ha. Mapaparami ako ng kain nito dahil pagod at saka... anong meron? Kasi magkikita kami ng crush ko. Ano? Hindi ko nasabi sa'yo. Dati siya sa college natin kaso nag-transfer. Hindi niya natapos yung first year. Wala kang nakwento sa akin na kahit ano tungkol sa kanya. Tisisit na talaga. Mukhang sasabihin na niya na mahal niya rin ako. Mahal agad? Matagal na kaming magka-chat. Dito siya nagtatrabaho kaya magkikita kami bukas. Off niya. I-date niya ako. Ang saya, di ba? Sigurado ka bang seseryosuhin ka niyan? Oo naman. Saka, graduating na rin ako. So pwede na ako magka-jowa. Yun naman ang usapan namin ng parents ko. Aral muna bago landi. Pero ngayon, pwede na akong lumandi. Ilang tumbling na lang, gagraduate na ako. Tayo! Uy, okay ka lang? Bakit bigla kang natulala? Teka, ano pala yung sasabihin mo sa akin? Dali, sabihin mo na. Wala. Anong wala? Labo mo. Gusto ko nang matapos tong tour na to. Nakakawalang gana rin. Huy, wag naman. Ang saya kaya kahit nakakapagod. Saka, wag kang ganyan. Yung journal mo ha, baka hindi mo na naman sinusulatan. Dadami backlog mo niyan. Mukhang wala naman ako magandang isusulat dun. Ewan ko sa'yo. Basta ayusin mo. Send ko sa'yo yung timeline para hindi ka na mahirapan. Kahit wag na. Galit ka ba? Ako? Galit? Bakit naman ako magagalit? Ang saya ko nga eh. Ewan ko sa'yo. Hindi ako nakatulog nung gabing yun. Ang hirap pala sa pakiramdam nung tipong nabasted ka na kahit hindi ka pa nagsasabi ng nararamdaman mo. Kinabukasan, hilong-hilo ako sa antok at di ako makapag-concentrate. Pag tinitingnan ko si Christine, abot tenga ang ngiti niya sa kachat niya. Nagsiselos ako. Naiinis ako sa sarili ko na hindi ko masabi sa kanya ang nararamdaman ko. Hoy, Bernard! May problema ba tayo? Hinaan mo nga yung boses mo. Parang walang ibang tao dito sa coaster ah. Magkatabi naman tayo. Sorry naman. Ikaw kasi, nakakainis ka. After ng dinner kahapon, parang nag-iba ka na. Di mo na ako pinapansin. Sobrang nakakapanibago. Ano bang problema? Wala. Sige na, iidlip muna ako. Bernard, may problema talaga. Di ka naman ganyan eh. Sabi nang wala eh. Mag-cellphone ka na lang. Chat mo yung crush mo. Di ba magkikita kayo mamayang gabi? Magpaganda ka pa para sure na maakit siya sa'yo. Alam mo, hindi ganyan yung Bernard na kilala ko. Hindi rin ganyan yung Christine na kilala ko. So, may problema ka nga sa akin. Sige na, sabihin mo na. Kasi napaka-unfair naman kung ganyan ka. Tapos hindi ko alam ang dahilan. Gusto mo talagang malaman? Oo! Ano ba kasing nagawa ko sa'yo? Kasi, mahal kita. Ano? Matagal ko nang nararamdaman to. Nagsiselos ako dun sa sinasabi mong lalaki kasi nga, mahal na kita. Sorry, hindi ko alam. Christine, umaasa ako. Umaasa ako na mapapansin mo rin ako. Kaso mukhang huli na. Nagkakamabutihan na kayo nung kachat mo eh. Alam mo, isa ka sa pinakamabait na lalaking nakilala ko. Pero sorry, wala akong ibang nararamdaman sa'yo na higit pa sa pagiging kaibigan.
Kaibigan lang talaga ang tingin ko sa'yo. Hanggang dun lang ako. Wala ba talaga akong chance? Bakit naman ganito? Biglang magtatapat ka ng ganyan? Ang ganda rin ng timing mo no? Dito talaga sa coaster, Bernard. Habang papunta tayo sa next destination natin. Sorry na. Since nagtanong ka, naisip ko nang aminin sa'yo. Maganda rin na alam mo na. Baka kasi may mangyaring himala. Tapos, biglang mahal mo na rin ako. I'm sorry, Bernard. Wala akong gusto sa'yo. Natuturuan naman ang puso. Itong sa akin, hindi na. Gusto kitang kasama bilang kaibigan. Gwapo ka at saka malakas ang dating mo pero hindi ako yung market mo. Gets mo? Hindi ko nararamdaman sa'yo yung kakaibang rush na naibibigay sa akin ng kachat ko eh. Siya kasi yung mas... Huwag mo nang ituloy. Sub-sub na nga ako. Ibabaon mo pa. Nagiging awkward tuloy itong moment na to sa totoo lang. Baka kailangan ko nang lumipat ng pwesto. Lalayuan mo na talaga ako? Kasi paanong tatabi pa ako sa'yo? Hindi ko alam. Biglang ang awkward na kasi. Ayos ah. Parang diring-diri ka naman. Masarap kang maging kaibigan, Bernard. Ayoko sanang dumating ako sa punto na iiwasan na talaga kita kasi sobrang nakakailang ka na. Pero baka kailangan ko na lang ding lumayo muna ng konti kasi naguguluhan ako. Hindi ko ini-invalidate yung nararamdaman mo. Pero sorry, hindi talaga kita gusto eh. Dear Love, simula noong araw na yon, lumayo si Christine sa akin hanggang matapos ang tour. Pag uwi namin, hindi na siya ang katabi ko sa coaster. Pero dahan-dahan ko rin namang naintindihan ang lahat. Nag-usap ulit kami bago yung mismong graduation. Humingi siya ng tawad sa ginawa niyang pag-iwas sa akin. Gusto niya raw ibalik yung friendship namin. Tinanggap ko nang hindi kami para sa isa't isa. Nagpapasalamat naman ako na sa buhay ko, di siya tuluyang nawala. Kasya na ako sa idea na kaibigan ko lang siya. Pero paglipas ng panahon, malay naman natin, di ba? Metro's #1 Love Radio. เบสิก